Hi guys, good evening. Ito, rarampa na naman ang lola nyo. Punta tayo ngayon sa mall. Mall. I-try nating upgrade yung internet natin guys. Gawin nating 5G. 5G. Kumikintab na yung aking noo guys. Ayun, punta tayo doon sa mall nga kung saan yung internet provider. Char. I-upgrade natin yung ating internet. Okay, let's go guys! Ayan. Kasalukuyan tayong naglalakad. Walking distance lang naman to sa bahay. Kasi nandito naman kami nakatira sa lahat ng kasulok-sulukan, ng kumpleto lahat. Ayan. Yan mga shopping, mga galore. Shopping galore. So, pupunta tayo sa pinakamalapit na mall. Ayan, tatawid tayo dyan. Safe naman. Safe naman. So, pupunta tayo dyan sa loob na yan. Ano lang yan? Maliit na mall. Maliit pa yan sa lagay na yan, Ayan, guys. Malapit na sila mag-close. Hanggang 10 o'clock lang naman yung mall. So, makahabol pa tayo. Malapit na tayong papasok. Ayan. Sana nandyan pa. Sana bukas pa. Pag ganun, walay. Ayan na po yung loob ng maliit na mall. Maliit lang na mall to guys. Ito yung tinawag mo mall. Joke lang guys. So, dito kami nagbabayad ng mga internet namin. So, ganyan. So, ito lang yung maliit na mall. So, pupunta tayo kung saan natin kukunin ang ating 5G. 5G. So, ito po. Yan po. Ito po yung internet. So, kuha tayo ng number. Ayan, mag-antay tayo ng ating turn guys. Later that same evening. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So ngayon, as promised, mag-unboxing tayo ng 10! Nagkaroon na tayo ng 5G internet connection. So, ito na yung bagong trend ngayon. Ito na yung bagong updated na internet. Kasi nasa millennial na tayo. So, atin lang i-unbox. So, napakabigat niya guys. So, napakalaki niya. Malaking-malaki. Yan po. Baliktad pa siya. Tama ba? So, hindi pa talaga naka-sealed pa to guys. So, as in, sealed pa to. So, bubuksan na natin siya. Ayan, ito na. Samahan niyo ako sa pagbubukas. Excited na rin ako anong itsura niya. Kung makikita naman sa picture, yung itsura ng picture, yun din siya. Sutsirang frog. Ayan. Bakit tayo magbukas guys? Roll naman akong gunting. Ito na. 75 years later. Ito na, ready na siya guys. Ready na. Ang laki. Ala. May mystery box ka ba? Ano ba naman yan? Tika muna. Ang bigat. Hindi wow. Nahirapan tayo guys. Bakit mahirap tayo? Nabuksan na siya. Saka ito na yung itsura niya guys.
Powered by Huawei. Huawei yung ano niya. Huawei yung brand. Napakalaki, guys. Ayan. Hindi na tayo mamumblema pag naglo-loading tayo. Ito na po siya. Tadaan! Ano po? Tapos, meron siya dito sa likod. Yan, merong on and off. Ito yung on and off niya. Tapos, meron pa siyang main. Tapos, meron pa siyang div. Hindi ko alam. Babasahin natin yung manual niya, guys. So, meron siyang mga ganito. Hindi ko pa alam para saan yan. So, ito na. Kunin na natin yung manual niya. Siya. Diyan ka lang, ha? Ikaw yung bagong baby ko. Yung bagong baby. Oh, ang dami pala niya, guys. Sabi lang. Ang dami siyang maraming gagawin pala. Mahaba-habang trabaho pala to. Ayan. So, yung asawa ko na ang gagawa nito, guys. Madami po siya. Ayan. Ito yung kasama niya. Maliliit na mga box. So, i-unbox pa natin siya. First, ito. Para sa ano to? Uy! Walang pala. Nakalagay nito. Pinasosyal pa. Nilagay nito. Yun pala yung manual. Nakalagay lang nito. Hindi, wow, tao na. Social. Quick start. Ayan, quick start daw. Mag-start na daw. Start over. May maraming language niya. Saan ba yung language sa Bisaya dyan? Naghahanap ng Bisaya. Ang liit, guys. Kailangan ko ng lente. Ang liit ng mga nakasulat. So, take note, nakalagay siya dito ang manual. So, pinasosyal nila. Next, nabuksan na natin ang manual. Ano to? Ito. Ito yung mga wire. So, wire niya, guys, pinasosyal din. Kanya-kanyang box. Natawa ako, guys. Pinasosyal lang yung ano, wire. Ayan. Ayan, mga ganito. Ayan. Hindi ko alam para saan yan. Bahala na si Batman. Tapos, wala pa naman akong linti, guys. Iniwan ko sa work. Ito naman yung isang box. Ayan. Ito lang pala eh. So, ayan. Malaki po. Super laki po, guys. Kasi malaki na mukha ko. Yan lang po. So, yan lang yung ating na-unbox. Ito lang yung unbox. Tapos ito. So, ito po yung SIM card niya, guys. Yan, SIM card. So, nandyan po yung SIM card. Alam na natin ang itsura ng SIM card. So, then, dito sa ilalim, dito i-insert ang SIM. Yan, i-insert mo dyan ang SIM card. Yan. Yan, i-insert mo siya dyan. May instruction paano i-insert ang SIM card. Yan. Yan, X, no. Yan ang naka-check. Ganyan daw dapat. Ayan. So, yan yung SIM niya. Tapos, guys, ito naman, simple lang. Connect mo lang yan sa dito. Ito ba yan? Wait lang. Ayan. Yan na siya. Tapos, i-plug mo na. Yun na yun. Yun na yun. Ang bilis. Tapos, ito naman, para to i-connect. Optional lang to. I-connect mo to dito. Tapos, i-connect mo siya sa computer. May connection siya diretso sa computer or laptop. Ayan. So, super lakas ang laptop natin nito, guys. Kahit magbukas ka pa siguro ng browser, ng 50 browser. 50 search naman. 50 browser ka. Bulol. Kaya yun. I-direkta to. Direkta sa PC or laptop. Ganyan. Tapos, yan
na po siya, guys. Ayan. Kahit ilang device po ang kaya niyang bigyan ng connection. Okay guys, tapos na po tayong mag-unboxing ng ating router 5G. Ito yung Millennial ngayon. Ito yung pinaka latest high-tech. Iwan ko na lang ba kung meron pang 6J. 6G, 7J, 8G. For now, 5G lang muna tayo. So, abagan natin yung ating mga pang support dyan. Play all. Malakas ang play all natin sa ating mga members, friends sa YT world. Thanks for watching, guys. Don't forget to like, comment, subscribe my YouTube channel. Bye everyone.